Pagbabasa mula sa Aklat ng Karunungan. Ang karunungan ay maningning at di kumukupas, madaling natatagpuan ng naghahanap sa kanya at nakikita agad ng mga nagpapahalaga sa kanya. Madali siyang nagpapakilala sa mga naghahangad sa kanya. Hanapin mo siyang maaga at agad mo siyang matatagpuan. Makikita mo siyang nag-aabang sa iyong tarangkahan. Isipin mo lamang siya'y magkakaroon ka ng ganap na pagkaunawa. Hanapin mo siya't matatahimik ang iyong kalooban pagkat hinahanap niya ang mga karapat-dapat sa kanya at makikita ka niya saan ka man naroon. Siya'y maamo at sasamahan ka niya sa bawat iniisip mo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Aking kinasasabikan, Panginoon, Ikaw lamang. O Diyos, Ikaw ang aking Diyos na lagi kong hinahanap. Ang uhaw kong kaluluway, tanging Ikaw, Yaong Hangad, para akong tuyong lupa na tubig ang iyong lunas. Aking kinasasabikan, Panginoon, Ikaw lamang. Bayaan mong sa sangtuwaryo sa lugar na dakong banal. Ikaw ro'y mamasdan ko sa likas mong karangalan. Ang wagas na pag-ibig mo'y mahigit pa kaysa buhay. Kaya ako'y magpupurit, Ikaw ang pag-uukulan. Aking kinasasabikan, Panginoon, Ikaw lamang. Habang ako'y nabubuhay, ako'y magpapasalamat at ako'y dadalangin na kamay ko'y nakataas. Itong aking kaluluwa'y kakaing may kasiyahan, magagalak na umawit ng papuring iaalay. Aking kinasasabikan, Panginoon, Ikaw lamang. Laman ka ng gunita ko samantalang nahihimlay. Magdamag na ang palaging iniisip ko ay Ikaw, pagkat Ikaw sa tuwi na ang katulong na malapit. Sa lilim ng iyong pakpak, galak akong umaawit. Aking kinasasabikan, Panginoon, Ikaw lamang. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Tesalonica. Mga kapatid, ibig naming malaman ninyo ang katotohanan tungkol sa mga namatay na, nang hindi kayo magdalamhati tulad ng mga taong walang pag-asa. Naniniwala tayong si Jesus ay namatay at muling nabuhay. Kaya naman, naniniwala tayong bubuhayin din ng Diyos ang lahat ng namatay na nananalig kay Jesus upang isama sa Kanya. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad ang talinghagang ito. Dito maitutulad ang pagpasok sa kaharian ng Diyos. May 10 dalagang lumabas upang sumalubong sa lalaking ikakasal. Bawat isa'y may dalang ilawan. Ang 5 sa kanila'y hangal at ang 5'y matalino. Ang mga hangal ay nagdala ng kanilang mga ilawan, ngunit hindi nagbao ng langis. Subalit ang matatalino'y nagdala ng langis bukod pa sa nasa kanilang ilawan. Nabalam nang dating ang lalaking ikakasal, kaya't inantok silang lahat at nakatulog. Ngunit nang hating gabi na'y may sumigaw, narito na ang lalaking ikakasal, salubungin ninyo. Agad nagbangon ang 10 dalaga at inayos ang kanilang ilawan. Sinabi ng mga hangal sa matatalino, bigyan naman ninyo kami ng kaunting langis, aandap-andap na ang aming mga ilawan eh. Baka hindi magkasya ito sa ating lahat. Tugon ng matatalino. Mabuti pa'y pumunta muna kayo sa nagtitinda at bumili ng para sa inyo. Kaya't lumakad ang 5 hangal na dalaga. Samantalang bumibili sila, dumating ang lalaking ikakasal. Ang 5 nakahanda ay kasama niyang pumasok sa kasalan at ipininid ang pinto. Pagkatapos, dumating naman ang 5 hangal na dalaga. Panginoon, papasukin po ninyo kami, sigaw nila. Ngunit tumugon siya, sinasabi ko sa inyo, hindi ko kayo nakikilala. Kaya magbantay kayo, sapagkat hindi ninyo alam ang araw ni ang oras. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Nais ko pong batiin ang mga araw-araw na sumusubaybay sa atin pong mga pagninilay ng salita ng Diyos dito sa TV Maria, ang mga taga-Australia, mga taga-Italia, Middle East, Japan, Taiwan, Singapore at iba't ibang bahagi ng buong mundo. Sumainyo po ang kapayapaan at ang pag-ibig ng ating Panginoong Hesus. Marami nang naidulot na kaginhawahan ang modernong teknolohiya. Marami ng mga sakit at karamdaman na dati nakamamatay, ngayon may lunas na. Dahil sa mga bagong imbensyon, mabilis na rin ang komunikasyon. Ang mga bansang dati pinaglayo ng mga dagat at lupa, ngayon tila global village na. Ngunit sa kabila ng lahat ng pag-usad ng siyensya, ng teknolohiya, hindi pa rin ganap na handa ang sangkatauhan sa mga sakuna. Tsunami, bagyo, lindol, mga terrorist attacks. Kaya nga hindi natin maaaring ipagpabukas ang paghahanda. Ito ang mariing paalala ng Ebanghelyo ngayon. Tinuruan tayo noong bata pa tayo bilang mga Boy Scouts at Girl Scouts na dapat lagi tayong handa. At hindi lamang ito tungkol sa kagamitan, kung hindi sa disposisyon din natin sa pagharap natin sa mga sitwasyon ng buhay. May mga paalala sa atin. Una, ang paghahanda ay panghabang buhay na proyekto. Hindi lang kasi ito tungkol sa huling paghuhukom. Ang paghahanda natin ay tungkol sa pagbuo ng relasyon natin sa Diyos, ng pagpapalalim ng relasyong ito. Kaya nga makikita natin sa buhay, dahan-dahan ang proseso ng pagbabago dahil mahirap umiwas sa kasalanan. Kaya nga hindi tayo kaagad nahuhubog sa buhay ni Jesus. Araw-araw at tuloy-tuloy ang paghahanda dapat. Dahil nga hindi lang ito tungkol sa paghuhukom na huli, tungkol ito sa pagdating ni Jesus araw-araw, tungkol ito sa pagtatatag ng kaharian ng Diyos araw-araw. Ang paghahanda natin, hindi lang dapat limitado sa aspetong espiritwal lamang tulad ng nagdadasal naman ako, nagsisimba, tumatanggap ng mga sakramento, aktibo naman ako sa simbahan. Saklaw dapat ng paghahanda natin ang lahat ng larangan at aspeto ng buhay, hanap buhay, paglilibang, kaugnayan sa kapwa, pangangalaga sa kalikasan. Ikalawa, lalo na ngayong panahon ng krisis, karanasan natin yung maubusan tulad nung 5 dalaga na naubusan ng langis, naubos ang savings, nasaid ang pasensya sa paghihintay, naghihingalo na ang pananampalataya, nananamlay na ang pag-ibig dahil hindi nagkikita ng madalas. Ngunit, may mga bagay na kailangan nating tiyaking hindi masasaid sa ating buhay. Sa Ebanghelyo, simbolo ang paghanda ng paghahanda ang langis sa ilawan ng mga dalaga. Noong bininyagan tayo, pinahiran tayo ng langis. Ang ibig sabihin ng Kristo, anointed one, pinahiran at binuhusan ng langis. At ang Kristiyano, ganun din, pinahiran at binuhusan ng langis ng hihiram ng pangalan kay Kristo, kaya nga ito rin ay tungkol sa langis ng awa ng Diyos. Sa wikang Griego, may malalim na kaugnayan daw ang langis at ang awa ng Diyos, Elayon at Eleos. Tunay ngang ang langis na ginagamit natin sa mga sakramento ay tanda ng dakilang awa ng Diyos. Kaya nga ang bawat Kristiyano ay dapat na daluyan ng dakilang awa ng Diyos. Kaya nga paano dapat tinitignan ng Kristiyano ang bawat sitwasyon? Unawa. Una, lagi dapat ang awa. Ito rin ang langis ng kagalakan, oil of gladness. At hindi lang ito yung mababaw na kaligayahan na bunga ng katuwaan at biruan. Ito dapat ay galak na nagmumula sa paggawa ng kabutihan, galak sa pagiging mabuting tao, galak sa gitna ng paghihirap at pag-uusig. Sa Gawa ng mga Apostoles,
habang hinahagupit ang mga alagad sa utos ng Sanhedrin, sa gitna ng hapdi ng kanilang mga sugat, sinabi, nagalak ang mga alagad dahil minarapat silang magpakasakit at dumanas ng hirap sa ngalan ni Jesus. Ganito rin ang ligaya ng mga martir. Higit pa sa kanilang mga sakripisyo at pagdanak ng dugo, ang malalim na kaligayahan sa kanilang puso na nararanasan nila. The joy of the Lord is my strength. Si San Ignacio ng Antioquia, habang papunta siya sa lugar kung saan siya papatayin, sinabi, behold, this dying man. This is a dying man, but he has brought joy, meaning, and happiness to the people he has encountered along the way. Mga kapatid, ito po yung panalangin natin. Nabigyan tayo ng lakas at ng pasya na araw-araw at patuloy ang paghahanda upang hindi lang yung huling paghuhukom ang ating mapaghandaan, kung hindi yung araw-araw na pakikipagtagpo natin kay Jesus, yung araw-araw na pagpapalalim ng relasyon natin sa Diyos, upang ang ating paghahanda ay maging paghahanda na puno ng langis, ng awa at habag, ng langis na may tatak ng kaligayahan ng isang tagasunod ni Jesus. Ngayon po, samahan niyo ako sa panalangin para po sa mga yumaon nating mga mahal sa buhay, mga kamag-anak, mga kaibigan, at mga pinagkakautangan ng loob. Ama naming may kapal, itinuturo sa amin ang pananampalataya na ang iyong anak na si Jesucristo ay namatay at muling nabuhay upang hanguin kami sa kamatayan. Yayamang ang aming mga kapatid na yumao ay nahihimlay na may pag-asa kay Kristo, loobin mo na sa huling araw ay makasama sila sa kanyang maluwalhating muling pagkabuhay. Iniluluhog namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Sandali po tayong tumahimik, atin pong alalahanin ang ating mga mahal sa buhay na pumanaw na, ang kanilang mga pangalan, ang kanilang mga mukha, panatilihin nating buhay sa ating gunita. Ito po ang salita ng Diyos, ang salita ng buhay.